Welcome to my channel. So, andito na naman ako. Manggugulo na naman. Charos lang. Siyempre, ang gagawin kong video ngayon ay gandang pulbo at lip tint. Sisimplihan lang natin yung ayos, kaya keep on watching. Siyempre, bago ang lahat, mag-start tayo sa moisturizer. Medyo basa pa yung buhok ko. Kakatapos ko lang kasi maligo. Yan. Kaya mag-start tayo sa moisturizer. Ang gagamitin ko moisturizer, itong GL. Simplihan lang natin ngayon, guys. Kasi, panahon ngayon, lakas ng ulan eh. Kita nyo naman sa suot ko. Hindi lang ako handa. Tapos na ako mag-moisturizer. Next naman ay magkikilay na ako. Ang gagamitin kong pangkilay, itong... Sorry, nalaglag yung salamin. Itong gagamitin kong pangkilay, itong curl line. Sobrang tagal na neto sa akin, pero buhay na buhay pa rin siya. Sa una kong video, makikita nyo rin yata to. Pero di ko sure kung ito yung ginamit ko. Pero sobrang tagal na niya. Buhay na buhay pa din. Kasi... Hindi naman ako lagi nagkikilay. Pag umaalis lang. Pero kung makapal ang kilay nyo, wag na kayo magkilay. Pero para sa akin, magkikilay ako. Unti-unti lang. Lol, lakas ng ulan. Yan, tapos na ako magkilay. Hindi ko alam kung naririnig niyo yung ulan, pero ang lakas ng ulan dito. Tapos, hindi ko naman masyadong kinapalan, pero nilagyan ko para natural look lang ang peg. Tapos next ko naman gagawin ay, syempre, magli-lip tint na tayo. Ang gagamitin kong lip tint, itong Everbelena ng Lip and Cheek Stain. Charas. Guys, kung meron kayong concealer, mag-concealer kayo. Syempre, takpan nyo yung mga pimple marks nyo, pimple nyo, at syempre, tong eye bags nyo. Pero, hindi ako magko-concealer ngayon kasi nga, gusto ko ipakita sa inyo na lip tint at pulbo lang ang gagamitin natin. Syempre, kasama na yung kilay. Kaya, ang dami kong sat-sat, magba-blush on na ako. So, tapos na ako maglagay ng lip tint sa aking cheek. Next ko naman gagawin ay magpupulbo na tayo, syempre. Ang gagamitin kong pulbo, itong Baby Johnson's powder. Wala akong white, pero may pink ako, kaya ito na lang yung gagamitin natin. Pero kung anong meron kayong pulbo, yun na lang din yung gamitin nyo. Para makatipid din kayo. Siyempre, kamay na lang natin dahil masyadong matrabaho kung magbabrush pa ako. Kasi usually, lahat naman tayo kamay minsan ginagamit kapag nagpupulbo, diba? Lalo na sa school, kahit saan, pag madalian kamay na lang. Pero kung talagang gusto niyo ng oras, magbrush kayo, lagyan niyo ng onting effort. Pero ako, kamay-kamay na lang kasi di naman ako may effort na tao. Charos. Humugot.
Tapos na rin ako magpulbo. Ang next kong gagawin ay mag-curl lang tayo ng eyelashes. Pero para syempre maging fresh look talaga. Kahit hindi ako mukhang fresh, charos. Ang hirap pag malayo, hindi ko makita. Ay, natatakpan yung camera. Dito ko na nga lang sa baba. Guys, alam nyo, hirap na hirap talaga ako mag-curl ng eyelashes ko kasi sobrang nipis tapos sobrang ikli pa ng pilik mata ko. Yan o. Hindi ko alam kung nakikita nyo pero sobrang iksi niya. Ayan o. Diba? Kaya ayoko lumapit kasi nakikita yung mga pimple marks ko eh. Charas. Tapos na ako mag-ganyan para fresh look lang. Then, tapos na ako mag-curl ng eyelash ko. Next ko naman gagawin ay mag-lip tint na tayo. Syempre, iba yung gagamitin kong lip tint na ginamit ko sa aking cheeks at sa aking lips. Etong gagamitin ko, itong from Japan Kemi Root na to. So, favorite ko talaga siya kasi sobrang ganda na ito. Tapos, ang pula-pula pa niya. Kahit onti lang yung ilagay mo. Ba, ang pula. Ito talaga yung ginagamit ko pang araw-araw na lip tint. Basta guys, kung may concealer kayo, maglagay kayo ng concealer. Takpan nyo yung mga eye bags nyo at mga pimple marks nyo. Kaya hindi ako nagtakip ng mga pimple marks at ng eye bags kasi wala pa akong concealer. Siyempre, kailangan muna natin mamili at pagpuhunan talaga. Paggagastosan natin yung mga bagay-bagay kung gusto natin gumanda, kailangan natin gumastos. Diba? Yun lang, kaya mag-ayos lang ako ng buhok at babalik ako. I'm back. Nagsuklay lang naman ako at walang nagbago. At dito ko na tinatapos ang aking video. Maraming salamat po at huwag mong kakalimutan ang pindutin ang like button at mag-subscribe sa aking channel. Thank you so much po. Bye-bye! See you!